Samantala, bagong barangay hall sa Giset Norte, San Manuel, formal namang ipinagkaloob. Para sa detalye, narito si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Formal nang naipagkaloob sa mga residente ng Barangay Giset Norte, San Manuel ang bagong barangay hall na layuning mapalapit pa ang serbisyong pampubliko sa komunidad. Ang naturang pasilidad ay may magbibigay umano ng mas mabilis na pagtugon sa mga pangangailangan ng mga residente, mas maayos na daloy na pamamahala at mas pinalakas na ugnayan at pagkakaisa sa loob ng barangay. Inaasahang magisilbi itong sentro ng tapat na serbisyo, bukas sa komunikasyon at malasakit para sa bawat pamilyang Giset Norte. Pinuri naman ng mga opisyal ang patuloy na pagsisikap na maihatid ang mga proyektong pangkaunlaran sa ika-6 na distrito ng Pangasinan na nila ay tunay na nakapakipakinabang sa mga mamamayan. Patuloy na isinusulong ng pamahalaan ng pagpapatayo ng mga infrastruktura na magpapalakas sa lokal na pamamahala at magpapahusay sa paghahatid ng serbisyo sa bawat komunidad. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.